Welcome back to our channel. Bago tayo magsimula sa ating lesson for today, hinihiling ko lang na i-hit nyo ang subscribe button at notification bell para hindi nyo ma-miss anumang lesson na ituturo ko sa inyo. Okay? Maraming salamat. Okay, ang lesson natin ngayon ay about multiplication table. Ano ba ang pinakamabilis, pinakamadali na method, na technique para mas mabilis na makabisado o matandaan ang multiplication table? Dito, iisa-isahin natin from table 1 to table 10. Okay? Handa na ba kayo? Let's start. Let's start sa table 1. Kung mapapansin nyo, ito ang ating multiplication table 1 facts. At ito ang kanyang mga sagot. Sa table 1, ito ang pinakamadali kasi mabilis na natin siya matatandaan. Ano man ang i-multiply natin sa number 1, ang magiging sagot ay yung number na minultiply natin. So, 1 times 1, 1. So, ano yung mga number na minultiply natin? Ito yung nandito na yun. Ang sagot ay 1 pa rin. Okay? Stick to 1 para hindi siya magbago. Okay? So, tapos na tayo sa table 1. Next, table number 2. Okay. Sa table number 2, dahil mas malapit siya sa 1, hindi siya ganun kahirap tandaan ang sagot sa multiplication table 2. Okay? Ito ang ating multiplication table 2 facts. May dalawa tayong technique dito para mabilis natin siyang makabisado. Pero sabi ko nga na ang multiplication ay repeated addition. Kaya mas mabilis mong tututunan ang multiplication table pag alam mong mag-add. Okay? Sa table 2, ang unang technique, pwede mo siyang i-memorize by 2s. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ulitin lang, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Yun ang una. At feeling ko siguro mga 80% sa mga estudyante, makakabisado yun. Pero iba talaga kahit ganung way, hindi pa rin nila natatandaan. So, ang pangalawang technique na pwede natin i-apply sa table 2, pag sa table 2, dodoblehin lang natin yung number na minultiply natin sa 2. Since multiplication ay repeated addition, yun ang i-apply natin. For example, 2 times 4. Ang ibig sabihin ng 2 times 4 ay dalawang 4. So, 4 plus 4. So, 4 plus 4, 8. 2 times 5. Ibig sabihin yan, dalawang 5 ang multiply natin. Ang i-add natin, sorry. So, 5 plus 5. 10. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. 3 plus 3, 6. 6 plus 6, 12. 7 plus 7, 14. 8 plus 8, 16, and so on and so forth. So, yun ang strategy sa table 2. Pwede mong i-memorize by 2s, 2, 4, 6, 8, 10, and so on and so forth. Or, kung hindi mo naman forte ang pag-memorize, stick ka sa pag-add. Doblehin mo lang yung number na minultiply sa number 2. 2 times 7, 7. 7 plus 7, 14. So, gano'n yung sa table number 2. Nakuha ba? Okay, nakuha. Bilugan na natin itong table number 2. Next. Okay, dito, hindi natin susunod-sunodin from 1 to 10. Uunahin muna natin yung mga tables na madadali. Like for example, tapos na tayo sa table 1 at table 2. Madali naman na unang dalawang yun. Ang susunod natin ay madali lang din, ang table 10. Ito ang table 10 facts. Okay? Sa table 10, ang kanyang technique naman para mas mabilis siyang makabisado, like table 2, pwede mo na siyang i-memorize by 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Pwede rin yun. Or, para mas mabilis, ito yung another technique para mas mabilis makabisado ang table number 10 or matandaan ang table number 10. Ang table number 10, pag minultiply natin siya sa any number, ang gagawin natin, kukopyahin lang natin yung number na yun at magdadagdag lang tayo ng 0. For example, 10 times 1. Kopyahin natin yung number na yun, magdagdag lang tayo ng 0. 10 times 2. Kopyahin natin yung number 2, magdagdag lang tayo ng 0. 10 times 3. Kopyahin natin yung 3, magdagdag lang tayo ng 0. And so on and so forth.
So, ganun lang yung table 10. Ulitin ko, pwede mong i-memorize by 10s, 10, 20, 30, 40, 50, so on. Or, yung pangalawa naman, kopyahin mo lang yung number na minultiply sa number 10, tapos dagdagan mo lang ng 0. 10 times 7, kopyahin ng 7, dagdagan ng 0. So, 10 times 7 is 70. So, ganun yun. Okay ba? Kung natutunan, bilugan na natin ng table 10. Next, table number 5. Okay, so 5 tayo. Dahil sa tables 1 to 10, apat ang madali talaga. Table 1, table 2, table 10, at table 5. So, easy lang to sa atin. Pero dun sa mga hindi naiisihan, ganito yung technique. Una, katulad ng 2 at saka 10, pwede mo nang i-memorize ang 5 by 5s. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ulit-ulitin mo lang yun para ma-memorize mo siya. Okay? Or kung hindi naman, mag-introduce ako ng panibagong technique. Dito, mag-imagine ka lang. Imagine mo yung table 10. Kasi, ang table 5, kalahati ng table 10. So, paano yun? Ganito yun. Again, ito yung table 5 facts natin. Sa unang method na tinuro ko, i-memorize lang by 5s. 5, 10, 15, 20, so on and so forth. Yung pangalawa naman, apply natin ng table 10. Let's say, itong mga number na to ay 10. So, for example, 10 times 1. 10 times 2. Kunwari, 10 yan. Ang technique, i-multiply mo siya. 10 times 1 is 10. Hatiin mo yung 10. So, 5. 10 times 2, 20. Hatiin mo yung 20. 10. 5 times 3, 10 times 3, 30. Hatiin mo yung 30. 15. 10 times 4, 40. Hatiin mo yung 40, 20. Kung nahihirapan ka mag by 5s, isipin mo lang yung table 10. Pero, pili ko karamihan, mas mabilis ang pag-memorize ng by 5s. Pero kung hindi mo gusto yun, gusto mo yung mag-imagine ka ng table 10, pwede rin naman. Okay? Naiintindihan ba? Kung naiintindihan, bilugan na natin yung table 5. Next. Okay. 4 na lang natitira. Ngayon naman, ang table 3. Sa table 3, mayroon din tayong dalawang technique. Dahil nalalapit lang siya sa 1, hindi siya ganun, ang difficulty niya hindi ganun kahirap. Okay? Ang technique, pwede mo siyang i-memorize by 3s. So, 3, 6, 9, 12, 15, and so on and so forth. Kaso, pagdating sa table 3, medyo mahirap ng i-memorize by 3s, di ba? Mapapansin nyo, hindi katulad ng table 2, na dire-diretso tayo, table 5, dire-diretso tayo, table 10. Ang 3, medyo maglo-loading ka ng konti. Pero, kung paulit-ulit mo siyang gagawin, i-recite mo, matatandaan mo yung table 3. Kung hindi talaga kaya, ito naman panibagong technique. Sa table 3, ibig sabihin lang yan ay i-add mo yung number ng 3 beses. For example, 3 times 5. 5 plus 5 plus 5. So, ang dami naman nun. Pwede naman natin ma-eliminate eh. Dahil naturo natin yung 1, 2, 5, 9, 10. Ito alam na natin, ito alam na natin, ito alam na natin, ito alam na natin, ito alam na natin. Kasi, commutative naman ang multiplication. Pwede mo siyang pagbalik na rin. Pwedeng 5 times 3, ang 3 times 5. Paras lang naman magiging sagot nun. So, kung pwede mo i-apply yung technique sa table 5 sa 3 times 5, sa 5 times 3. Kasi pagkaparasan naman sila. Okay? Pero minsan talaga nakalimutan. So, ang technique sa table 3, ang gagawin mo lang ay add mo yung number ng 3 beses. For example, 3 times 3. 3 plus 3 plus 2. 3 plus 3, 6. 6 plus 3, 9. So, dapat magaling ka din mag-add. 3 times 4. 4 plus 4, 8. 8 plus 4, 12. So, ilan lang naman ang i-memorize na gano'n eh. Ang i-add na gano'n. Kasi yung iba na-discuss na natin. Okay? So, ganyan yung table 3. Pwede mo siyang i-memorize by 3s. Medyo may mag-loading ka ng konti. Pero kung ulit-ulitin mo, hindi ko makakabisado mo din. Pero kung hindi talaga kaya, pwede mo i-apply yung pag-a-add ng 3 beses. 3 times 6. 6 plus 6, 12. 12 plus 6, 18.
So, ganun yung table 3. Gets? Kuha, bilugan natin ang table 3. Next, table 4. Okay, sa table 4, hindi katulad ng table 2 and 3, pwede natin siyang i-memorize ng by 2s or by 3s. Sa 3s na medyo mabagal na tayo. Sa 4, medyo mas mabagal tayo kung magti-table, mag-memorize tayo ng table 4 by 4s. 4, 8, 12, and so medyo maging mabagal na tayo. So ano ba yung pwede yung alternative technique aside from memorizing by 4s? So ito yun. Since ang 4 ay dalawang 2, ang gagawin natin ay magdo-double tayo ng number ng dalawang beses. Okay? For example, yung number, ang dodoblehin natin yung number na minultiply sa 4. So ito yung mga yun. So ang technique, doblehin lang ito ng dalawang beses. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, 4. 2 plus 2, 4. 4 plus 4, 8. 5. 5 plus 5, 10. 10 plus 10, 20. 7. 7 plus 7, 14. 14 plus 14, 28. 6. 6 plus 6, 12. 12 plus 12, 24. So, doblehin mo lang yung number na minultiply sa 4 ng dalawang beses. Pero hindi naman ganun karami ang i-apply mo ng mga yun. Kasi, na-discuss na natin yung 1. Na-discuss na natin yung 2. Yung 3. Yung 5. Yung 9. Tsaka 10. So, may ilan lang matitira. So, katulad nga na sinabi ko sa table 3, pwede pagbalik rin yan. Pwede mong i-apply yung technique dun sa naunang na-discuss na. Pwede kasing pagbalik ka rin. Kuha. Hindi pa sa table 4, doblehin mo ng dalawang beses. Walang tinginan dito, sa isip mo lang, let's say 4 times 3. 4 times 3, yung 3, doblehin mo ng dalawang beses. 3 plus 3, 6. 6 plus 6, 12. So 4 times 3 is 12. So mabilisan yun. 4 times 9. 9 plus 9, 18. 18 plus 18, 36. 4 times, so pwede mo lang din naman apply ng table 9. So, ikaw nang bahalang dumiskarte. Basta ang mahalaga, yung bawat technique sa bawat number, dapat matandaan. Okay? Nakuha? Kung nakuha, bilugan natin yung table 4. Okay? Next, table 6. Okay. Sa table 6, meron tayong dalawa ding method or technique para mabilis siyang makabisado. Okay? Tingnan muna natin ang ating multiplication table 6 facts. So, tingnan mo yun. So, kung mapapansin nyo, yung 6 times 2, 6 times 4, 6 times 6, and 6 times 8 nakabox. Kasi meron siyang alternate na technique para sa kanilang apat lang. Mapapansin nyo, yung number na minultiply sa 6, puros even. 2, 4, 6, 8. Kung sinabi natin even, pares-pares. Hindi katulad ng 1, 3, 5, 7, 9. Mga odd numbers yun. So yung apat na to may technique na mabilis makabisado. Ang gagawin nyo lang, yung number na minultiply natin sa 6, kukunin nyo mula yung kalahati nun, tapos kukopyahin mo pa rin siya. Okay? For example, itong 6 times 2. Ang kalahati ng 2 ay 1. So kopyahin mo yung 1. Tapos, kopyahin mo lang din yung number. So 6 times 2, 12. Kalahati ng 2, 1, kopyahin yung 2. 6 times 4. Kalahati ng 4, 2, kopyahin mo yung 4. 24. 6 times 6. Kalahati ng 6, 3. At kopyahin mo lang ulit yung 6. 36. 6 times 8. Kalahati ng 8 ay 4. Kopyahin mo lang yung 8. 48. Kalahati ng 8 ay 4. Kopyahin mo lang siya. 48. So, yung apat na yun, pwede mong gamitin ang technique na yun. 6 times 6, 6 even. Kalahati ng 6, 3. Tapos, copy mo lang din ulit yung 6. So, 6 times 6, 36. Okay? Another technique naman, pwede mong gamitin yung madali rin, no? For example, multiply tayo ng 6 times 4. So, 4. Yung number na minultiply ha. So, 4. Bibilang ka lang dyan by 5, then by 1. 6 times 4, yung 4 ang sa kamay mo,
5, 10, 15, 20. Tapos, after ng by 5, by 1 naman. 21, 22, 23, 24. So, 6 times 4, 24. Sabi natin, 6 times 5. So, 5. 5. 5, 10, 15, 20, 25. 26, 27, 28, 29, 30. So, bilang by 5, then bilang by 1. Another, let's say, 6 times 7. So, 7. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Then by 1. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. So, yun ang sagot. So, again, ma-apply mo lang din yun kung alam mo yung table 5. Yung memorize ng by 5s. Okay? Pero kung titingnan nyo, may makikita kayo mga check. Ang wala lang check dyan at box, ang 6 times 7. Kasi ang 6 times 1, naturo na natin. 6 times 1 is similar to 1 times 6. Any number na i-multiply sa 1, yun pa rin yun. Yun ang kanyang rule, di ba? 6 times 5, pwede ka magbilang by 5s. Naturo na rin yung rule na yun. 5 times 6, pwede mo siyang balik na rin. 6 times 9, pwede 9 times 6. Ang table 9, di ba? Bawasan mo lang to ng isa, 5. Isip ng number na i-add sa 5 para maging 9, so 4. So 54. And then of course, na-discuss na rin natin yung 10. Pwede yung 6 times 10, 10 times 6. Kopyahin yung number na yon, dagdag ka lang ng 0. Technically, isa na lang dyan ang apply mo ng technique ng pangalawang technique grupo. Yung 6 times 7. Kasi itong 4, meron siyang sariling technique na mabilis matandaan. Kunin lang yung kalahati, kopyahin yung number na yun. Diba? 6 times 4, kalahati ng 4, 2, kopyahin mo lang yung 4. So, 24. So, ganun ang table 6. So, kung naiintindihan, ang table 6, bilugan na natin. Next. Okay, dalawa na lang natitira. Ang table 7 and table 8. Medyo mahirap yung dalawa yan. Pero kung titingnan nyo, dahil yung iba na discuss na natin, madali na lang actually. So, table 8, meron tayong isang technique. Since ang 8 ay 3 beses ng 2, ang gagawin natin, titriplehin natin yung number na multiply sa 8. Tulad ng 4, dinoble natin. Ito, isang doble, dalawang doble, 3 doble sa 8. Okay? For example, let's say, meron tayong 8 times 2. 2 plus 2, 4. 4 plus 4, 8. 8 plus 8, 16. 8 times 3. 3 plus 3, 6. 6 plus 6, 12. 12 plus 12, 24. Ang dami mo naman titriplehin. Medyo mahirap ata. Actually, hindi. Kasi, na-discuss na natin yung iba. Kung mapapansin nyo, may mga check na tayo dyan. Yung mga check dyan, ibig sabihin, na-discuss na natin yung ibang technique sa kanila. Ang wala na lang check, itong dalawa. So, itong dalawa lang ang a-applyan mo nung technique na tinuro ko. Yung titriplehin mo yung number na multiply sa 8. So, bakit, sir? Kasi ganito yun. Yung 8 times 1, na-discuss na natin sa table 1, di ba? Same lang yan ng 1 times 8. Ano mang number ang multiply natin sa 1, ang sagot, yun pa rin. Nare-recall ko lang para ma-refresh kayo sa mga unang tinuro natin. Table 2, doblehin lang yung 8. 8 plus 8, 16. Table 3, triplehin lang ang 8. 8 plus 8, 16. 16 plus 8, 24. Table 4. Okay, table 4 natin. Tudoblehin natin ang table 8 na dalawang beses. Okay? 8 plus 8, 16. 16 plus 16, 32. 8 times 5, table 5. By 5 ang counts. 6. 8 times 6. May 6 tayo, ba yung 6? Kalahati nito, 4. Tapos copy mo lang siya, 48. 9. Pag sa table 9, bawasan lang yung 8 ng isa, magiging 7. Tapos isip ng number na i-add sa 7 para maging 9. 2, 7 plus 2, 9. May 72. And of course, table 10, copy lang yung number na multiply sa 10, 8, dagdag 0. So, technically, dalawa na lang ang apply natin ng rule na add
ng 3 beses. Yun yung 8 times 7, then 8 times 8. Diba? So kung nakuha, bulugan na natin ang table 8. Okay, next. Okay, bago tayo mag-proceed sa pinakalas na table, is table 7, sa mga hindi pa ulit nakakapag-subscribe at i-hit ang notification bell, pakigawa na po, subscribe, click subscribe, and yung bell, paki-click din para hindi nyo ma-miss yung mga lessons na i-discuss ng channel na to. Okay? So let's proceed to table 7. Actually, sa tables 1 to 10, ang table 7 lang ang hindi ko naisipan ng technique para mabilis siyang makabisado. Pero, dahil naturo na natin, alam na natin yung technique na ituro sa ibang mga tables, pwede natin siyang i-apply actually. At ang matitira na multiplication table fact sa 7 ay ang 7 times 7. So 7 times 7 is 49. Okay? So, yan na lang ang kakabisabihin natin. Kasi yung iba dyan, i-apply na natin sa ating naunang mga techniques. For example, sa table, sa 7 times 1, di ba? Ang multiplication combinative, pwedeng pagbalik na rin. Nahirapan ka dahil 7 na una. Gawin mo 1 times 7. So 1 times 7, anumang number yung multiply natin kay 1, ang sagot good pa rin yun. So 7 times 1 is 7. Sa table 2, 7 times 2. Di ba? Table 2, tinuro ko sa inyo. Yung number na i-multiply sa 2, doblehin mo lang. 7 plus 7, 14. 7 times 3, table 3. Sa table 3, tatlong beses ka mag-add. 7 plus 7, 14. 14 plus 7, 21. 7 times 4. Sa 7 times 4, dalawang beses mo, dodoblehin mo si 7 ng dalawang beses. 7 plus 7, 14. 14 plus 14, 28. 7 times 5, or 5 times 7. By 5s naman, na 7. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Basic lang. Next, 7 times 6. Sa table 6, dahil add to, pwede kayong gumamit ng kamay. Ito. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Then, by 1, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. So, 42. Mali nga pa yung kamay sa table 6. Table 6 yan eh. Kahit may 7 pa siya, balintarin mo lang. Next, 7 times 8. Sa 8 naman, titriplehin mo ang 7. 7 plus 7, 14. 14 plus 14, 28. 28 plus 28, 56. Table 9. Sa 7 times 9. Bawasan mo rin ng isa, 6. Then isip ka na ng number na i-add sa 6 para maging 9. 6 plus 3 is 9, or 62. Then of course, table 10, 7 times 10, or 10 times 7, kunin mo na yung number na multiply sa 10, which is 7, dagdag ka lang ng 0. So, ganun lang yun. So, pwede mong i-apply yung mga natutunan mo sa ibang tables para sa table 7, isa na lang may memorize mo. Okay? Nakuha ba? Kung nakuha, bilugan na natin ng pinakalas na table natin, which is table 7. Now, kung naintindihan mo yung mga techniques na tinuro ko sa multiplication table 1 to 10, pakilike naman yung video at mag-comment ka kung sa tingin mo ano yung pinaka-paborito mo dun na technique, anong specific na table. Okay? Maraming salamat sa panonood. At again, i-subscribe ang channel na to at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga lessons na maaari natin ituro sa mga susunod na araw. Maraming salamat.